I may look like this, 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 and this, but I also look like this, and that's fine. Hey guys, it's Myka, and yes, as you can see in the intro, it's my hashtag hair transformation by Myka Kabu. So it's already uploaded in my TikTok, and feel free to follow me there. And yun, every time na magpo-post ako ng mga hair products or anything na about sa buhok, I'm gonna use that hashtag. Kita nyo naman sa video kanina, I have a fully black hair. I started fully bleach my hair last year, and then iba-iba talaga yung naging hair color ko for the whole year, and now my hair is black pink in the area. Yeah, super corny. Meron ako naging trademark ng college, so I had a tekla hair dito. Before ng graduation namin, nag-red hair ako, tapos I had a bleach here, tapos nilagyan ko siya ng medyo white, and then after college, yun, nagbi-bleach na ako dito sa ilalim. As in, hindi ako nagbi-bleach ng buo kasi medyo takot ako nung time na yun. Plus, pinapagalitan ako ng nanay ko pag nagkukulay ako ng buhok. last year, I decided to fully bleach my hair. So, yun. As in, nag-bleach ako ng buhok, and then that's the first time na nag-DIY ako, na nag-bleach, na nagkulay ako ng buhok and all. And after nun, super na-addict ako mag-hair color. And after a year, ang dami ko nang alam about sa hair coloring, sa mga hair treatment. Because, yes guys, buhok pa rin to, namamatay to pag nasasobrahan, and yes, super nag-dry yung hair ko, tapos nagkaroon ng, as in nagputol-putol siya, and also lahat ng alam ko about sa hair, base experience ko and all, I'm gonna share with you, as in I'm gonna share everything with you guys in this video. So yeah, I'm gonna share with you yung mga shops na binibilhan ko. So una is Watson's, hindi nawawala yan. It was at this moment that he knew. okay, parang He fucked up. may dumaan na motor. So first shop ko is Watson. So, hindi siya nawawala sa girls list, of course. HBC, then Hortaleza. Sa Divisoria, meron din. But hindi ko pa siya natatry sa Divis. Yun, mga online shop like Shopee, Lazada, Facebook, and Instagram. Meron na rin nagpo-post doon. Then, make sure lang din pag sa online shop na magbabasa kayo ng reviews. Make sure yun na super okay yung review sa kanila, para wala kayong pagsisihan pag dumating na yung product sa inyo. Ito, hair kit yung tawag ko dito. Actually, super tagal ko nang hindi nagpapasalon. Ever since na natuto nga akong kumalikot ng buhok ko. Even pakat ng hair. Yun. As in, lahat ako yung gumagawa sa buhok ko. So, I have my mixing bowl and toothbrush. So, one set siya. Sa Forever 21 ko siya nabili. And, yun, sinwerte lang ako nung pupunta ako ng Forever 21. May ganito. I have this clip. So yeah, it's a clip. Well, actually, ito nabili ito ng mom ko sa Divisoria. And if nagdi-DIY kayo mag-isa, super helpful niya. Kasi for example, ito, kung i-clip mo to, tapos dito ka magkukulay ng hair. So, gawin mo, super really helpful siya. Instead of gumamit ka ng tali, tapos itatali mo, mas okay nang nakaklip ka. minsan hindi ko alam kung nagre-record kasi mamaya nagdadaldal ako tapos hindi nare-record. So, I also have this. It's an ear cups. So, super helpful din siya kasi For example, nagbe-bleach ka or kaya, kahit mismo hair color lang, masakit siya sa balat, masakit siya sa anit. So, tumatama siya dito sa tenga, right? So, it's better na meron kang ear cups. Then, better din na meron ka nito kapag marami kang piercing. Syempre, minsan sensitive yung balat, and also, it's better to use this to protect your ears as well. gloves. So, yan. Siyempre, sabi ko nga kanina, masakit sa balat yung kulay. Lalo na yung bleach. So, yun, merong gloves na disposable. May gloves na reusable. Actually, this one is reusable. So, yeah, medyo matagal na rin siya sa akin. Then, kapag nagka-coloring ng hair, yung iba gumagamit ng foil, lalo na sa bleaching kasi mas mabilis yung process of bleach. But hindi ako gumagamit ng foil and hindi ko pa siya nagtatry kasi for me parang super complicated nga since pag isa lang akong nagkukulay nga ng buhok kasi wala akong katulong ganyan. So, instead of using foil, I'm using this one. So, actually, it's a shower cup. Then, yung iba gumagamit yung plastic, ganyan. So, I have this. It's also reusable. And then, isusuot mo siya. Mukha ako magluluto. Wait lang, hindi ko alam kung ano yung itsura ko. Ay, ayaw niya masuot. Saan ka?
Mukha akong chef. Basta ka na rin nakasuot. Hindi ko siya masuot. So, kunwari nakakulay yung buhok ko, tapos may nakalagay na to, ganyan. Para mas mabilis yung process niya, you can use, you can use a blower. Mas mabilis siyang mapaprocess, mas mabilis maluluto yung hair mo. Super helpful siya. So, makikita mo siya sa salon. And I also have this. So, I have a shawl. Ayan. So, meron din ako. Mukha lang akong kakain. For example, nagkukulay ka ng buhok. Hindi siya kumakalat sa damit mo. So, nandito siya napupunta yan all. Bleach na ginagamit ko usually is Bremod talaga. But if wala akong mahanap, kung ano lang yung meron sa store, yun, tinatry ko na rin. So, natry ko na rin yung Epsa. Then, for now, ito yung stock na meron ako. So, usually, pag gusto mo ng mga malalaking stock ng bleach, pangkulay, makakahanap ka talaga sa Hortaleza. So, ito yung nahanap ko sa Hortaleza. And then, this is my oxidizing cream. And then, sa mismong hair color, of course, naghahanap ako sa Bremod. Then, meron akong na-discover sa online. So, it's Ashley Shine. So, this color is red violet. May na-try na ako na hair color nito. Tapos, yung naging kalabasan niya is violet. Parang medyo light violet. Na-try ko na rin yung Revlon and L'Oreal. So, tinatry ko siya kapag yung color na target ko is yung more on natural color lang, like brown or kaya yung mga reddish hair, ganyan. So, yung color ko na to, na black, ito yan. It's iColor Organic Hair Dye Shampoo. Tapos yun, yung unang try ko na mag-fully bleach, tapos with hair color, ang brand na ginamit ko is yung DeColor Powder. So, yun, para lang siyang bleach din. So, yun, of course, may mix mo brand sa oxidizing cream. Tapos, powder kasi siya, so para siyang bleach. Tapos, super mura niya, as in super affordable niya. Then yun, yung last na share ko is yung Huenicorn. Yung violet na hair ko, yung pinaka-last na naging hair color ko, and yung last dun sa video kanina, sa Huenicorn ko siya nabili. Actually, it's my first time na na-damage yung hair ko, as in, super guilty ako na over-bleach ka siya, as in, malala yung nangyari. Nag-bleach ako, nag-hair color ako, nag-black ako, nag-trim ako ng hair, nag-bleach ulit ako ng hair. Then, bleach na siya. Tapos, pinatungan ko pa ng isa pang bleach. So, ang ginawa ko, okay na yung buhok ko, ganyan. Tapos, nag-bleach ako. Nanood ako ng movie, yung kay Sian Lim tsaka kay Kim Chu. Well, bago na nung lumabas, sabi ni Kim Chu, ayan, nakalimutan ko na nakababad sa buhok ko yung bleach. Then, after kong manood ng movie, kinikilig kasi ako kay Sian Lim na ayan na. Doon ko lang naalala na naka-bleach yung buhok ko. So, nangyari, nag-story ako, tapos yung mga nag-reply sa akin. And thank you sa mga nag-reply sa akin kasi after nun, as in, sobrang dami ko nalaman. Nag-search ako, as in, yung mga sikat na mga tao, as in, yung mga celebrity. Nag-search din ako ano yung ginagawa nila, ganyan. First is, mag-wash ka lang ng hair once a week. So, may mga gumagawa ng once a week lang. So, since ako, pawisin ako, tapos sumasayaw-sayaw ako, hindi ko kaya ng parang once a week kasi parang mapawisan ka na ng isang araw, ang baho na agad ng buhok mo, ganyan. So, yun yung ginagawa ko, every other day ako, unless super pawis na pawis ako, yan, hindi ko kakayanin, so, maliligo ulit ako, ganyan. Ang dami ko pinuntang beach, nagsiswimming pa ako sa pool and all, ganyan. So, Ang nangyari sa buhok ko, kapag nagbi-beach ka pala, mas nagda-dry yung hair mo, lalo na kapag may kulay yung buhok mo. Then, yun nga, according nga sa sinabi ko kanina, hindi ako nagki-keratin. Then, time na yan, hindi pa ako nagki-keratin shampoo. Yun, pag nag-bleach ka, mag-fade yung hair color mo. Tapos, kapag nag-swimming ka pa, mas lalo nang mamamatay yung buhok mo. Tapos, may nangyari kasi sa akin, parang nag-beach ako, tapos swimming ako ng swimming sa pool. Tapos, alam mo yun, parang namaho na yung buhok ko, ganun. dumating ako sa point na bibili na ako ng super mahal na vitamins ng hair. So, yun. My hair treatment. So, yeah. Feeling ko bilangin niya kung kailan ako magsasabi ng so or ng yeah, ganyan. It's Dove Dry Shampoo. It's unscented. Bumili ako ng isa pang ganito na may amoy. Then yun, naubos ko agad siya. Okay siya sa akin. The thing is, parang for me, bumibigat yung ulo ko, ganun. Okay siya yung comes na parang nakaka-feel ka ng okay yung buhok mo, fresh yung buhok mo, ganyan. Yung ulo mo, yung anit mo, ganun. But, yun, hindi ko na siya ginagamit. Okay siya, actually, super okay siya. Pero for me, syempre, may iba-iba naman tayo. So, you can try this one. But sa akin, hindi ko siya masyadong ginagamit na unless super need ko lang. Kaya itong isang to, hindi ko siya nauubos pa. So, Keratin din siya. Keratin Oil Spray. So, yun. Okay din yun nangyari sa akin kasi
di ba nga super dry ng hair ko. Tapos, ito yung ini-spray ko. So, medyo lumalambot-lambot siya. So, ayan, you can also use this one. Feeling ko before nyo siya bilhin, siguro mag-search kayo about this before you buy this one. Ito yung naging favorite ko. It's Argain Oil. It's Bremod. So, yan. Almost naubos ko na siya. Pero hindi ko na kasi siya ginagamit since umokay na ulit yung buhok ko. So, hindi ko na siya naubos. But yan, stock ko lang siya if ever na parang tumitigas-tigas yung buhok ko. Ito yung ginagamit ko. So, this one, for example, maliligo ako. Tapos, pag medyo patuyo na siya, ina-apply ko siya. Since malaki nga siya, I bought this one. So, yeah, this. So, lagayan siya. And this one. So, these are for shampoo and conditioner. So, container siya. Ginamit ko na to sa beach. Kaya may mga laman-laman pa siya at hindi pa siya ubos talaga. So, these are all buy one, take one. So, I have this. This is my favorite. It's Macadamia. Ayan, super bango nito guys. As in, super bango. Hindi niya siya maamoy, pero super bango nito. Tapos, wait, may nakalimutan ako. So, ito yung isa sa mga pinaka-favorite kong i-recommend sa inyo. Actually, wala siya ngayon sa akin. As in, naubos ko na kasi siya. So, it's PIXXEL Purple Shampoo. It's a toner actually. So, for example, mag-bleach ka. If gusto mo na mag-lighter yung hair mo, you can use that purple shampoo. It's just that, yun, hindi nyo siya dapat gamitin as in araw-araw kasi magdadry yung buhok nyo. As in, super magdadry yung buhok nyo. So, just use it like, for example, gusto mo lang na mag-tone agad yung hair mo, lagay mo siya sa buhok mo, then huwag ka muna maglagay ulit kasi nga nakaka-dry siya ng buhok. So, yun. PIXXEL Purple Shampoo yung pinaka-recommend ko sa mga friends na nag-ask sa akin. and yun, etong i-recommend ko sa inyo. I've been using this for a year now. As in, last year, simula na nag-bleach ako. Ito na yung ginamit kong shampoo. Kasi, yun, since nga nakaka-dry yung bleach, yun, naghanap talaga ako ng shampoo and conditioner na super magiging okay sa hair ko. So, ito yung naging okay sa hair ko. It's TRESemme. Ayan. Guys, this is not sponsored. So, ito lahat to, binili ko to. Ayan. So, ayan, this. So, it's TRESemme. Marami pa siya kasi iba-ibang reason kaya ako sila binili. But, yun, yung unang bili ko ng TRESemme, yung malaki. Ganito, yung malaking ganito na pinupush. So, yan, ginamit ko to nung super blonde yung hair ko. Tapos, nagtatry ako ng medyo ash blonde, ganyan. So, this is what I've been using that time. And, yung shampoo nito as in purple. Mine-maintain niya lang yung pagka-blonde mo or pagka-ash blonde mo. Ginamit ko to nung time na nag-color ulit ako ng buhok. As in, yung hindi na blonde or hindi na ash gray yung buhok ko. So, ito naman, para mag-maintain ng mas matagal yung kulay sa buhok, ganyan. This is my latest na trinay. So, it's Detox and Nourish. For me, super okay na to. So far ha, ito yung ginagamit ko since nga naka-black hair ako. But, yun, ito, use this at least every other day din. And super sakto kasi nga, every other day ako nag-wash ng hair. I hope na i-try niyo sila kasi super duper okay na for me. So, yan. And yes, these are my highly recommended products. I hope you'll find this video very, very useful. And yeah, mind you guys, every time na magpo-post ako ng mga hair coloring ko or mga products and may mga discovery ako and all, basta lahat ng about sa hair, I'm gonna add the hashtag Hair Transformation by Myka and do follow that. Also follow me on my social media platforms, so links are added in the description box as well. So yeah, that's it for today's video. I hope you'll find this very, very useful, especially these products, the super Keratin table ko and all. But yeah, that's it for today. Don't forget to like the video, subscribe in my channel, and click that bell button below so you'll get notified every time I post a video, especially my hair transformation by Myka. And yeah, peace out. That's it for today. Bye bye, see you in the next vlog.